So, hindi nagkakalayo yung mga presyo, pero malaki at maganda, no? Medyo buhay pa siya. Parang talagang gumagalaw-galaw pa, oh. Gumagalaw yung tilapia o nanginginig lang talaga kayo. Nanginginig lang talaga. Bakit nga pala wala kayong tindang bangus, Kuya Romy? Sobrang mahal na ang bangus. Magkano ba ang per bangus kilong ay isa punduhan? 260 na ang puhunan. 260. So, pag binenta mo dito, aabot na mga 280, 290. lang naman eh. Yung mga patong. Dito sa labas. Kaya pala wala tayo gaano nakikita mga bangus na latagan dito sa Malabon Fish Market. 200 pesos, 70 pesos. 240. Ba't magkaiba ang presyo malaki sa maliit? Abal sa galunggong to, no? Kaya mas mura. Ito yung tunay na ano. Ayun. At yung tumpukan po dito na mura po ninyo mabibili, ayan. Sariwang sapsap sa halagang 50 pesos, 160 at 180 na mga per kilo. So yan po yung mga presyuhan na ating pong ina-update. Magkano ngayon yung carrot mo? Carrots, mustado, 200 200 pesos ang kilo. Eh yung mga okra mo, Sa okra, 10 lang yan, mustado, tali. kada tali 10 piso. Ang patatas, Patatas, 160. 160. Ikaw ngayon ang ini-interview ko dahil matagal kang nawala rito, no? Update natin yung mga presyo ng iyong mga panindang isda. Magkano po yung bubuli? 180 sa per kilo. Yung snapper po, o yun, 200 pesos, no? Na mga per kilo ng kanilang mga latag na isda. Ayan po yung mga laman na mabibili. Eh, binluan po. Kano po? 220 ang per kilo po ngayon ng isdang binluan. Tagisi, 200 pesos sa per kilo. Bitilya po, ito. Ayan po yung mga presyo, 200 pesos na per kilo ng mga latag po dito ng mga isdang bato. 180 ang per kilo dyan. Ito po yung laman, no? Ayan, shout out po. Ito po si Boss Aris, ha, ng Malabon Fish Market na nagbebenta ng mga isdang bato na inyo pong mabibili o mapipili. 180 po yan sa mga good morning everyone. At tayo po ay nandirito pong muli sa bayan po ng Malabon Fish Market para sa panibagong update. At mag-aalam-alam tayo sa kanilang mga latag na mga seafood na mabibili o mapipili, no? So, nandito tayo at napakaraming tao ang dumayo dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. So, samahan niyo po muli si Boss Lando Explorer. So, tara, let's go. Kuya Romy, shout out sa'yo. Magandang umaga. Magandang umaga sa'yo, Bustado. Ang ganda ng vlog mo, ha. Pinatatawa ka pero hindi tawa yung iyak, eh. Pinaiyak ako, hindi na. Oo, pinaiyak ka ng anak mo. Siyempre, tayo isang taga-subaybay din sa mga vlog mo dito sa bayan ng Malabon. Tulong-tulong na lahat tayo. Oo. Baybayan natin yan. So, mag-alam tayo ng mga presyo ng tilapiyang Batangas mo. At magkano ang mga per kilo ng tilapiyang Batangas mo, Kuya Romy? Meron po tayong medyo maliliit, 120. 120 sa per kilo. Oo, Dito sa isang mga kilo. malalaking tilapia, Yan, nagbigay na tayo ng 130. 130 po ang per kilo. So, hindi nagkakalayo yung mga presyo, pero malaki at maganda, no? Medyo buhay pa siya. Parang talagang gumagalaw-galaw pa, oh. Gumagalaw yung tilapia o nanginginig lang talaga kayo. Nanginginig lang talaga. Bakit nga pala wala kayong tindang bangus, Kuya Romy? Sobrang mahal na ang bangus. Magkano ba ang per bangus kilong ay isa punduhan? 260 na ang puhunan. 260. So, pag binenta mo dito, aabot na mga 280, 290. lang naman eh. Yung mga patong. Dito sa labas. Kaya pala wala tayo gaano nakikita mga bangus na latagan dito sa Malabon Fish Market. Sobrang mahal. Ang mga nakikita po natin dito yung mga bulakan, no? Mga bulakan na galing Hagunoy na mga bangus. At yung mga bangus na pandaing din. Sa halagang 100 pesos tumpok, may 130 na per kilo. Kaya ngayon, ang tinda mo ngayon, nagtilapyang Batangas ka. Yun po yung update natin sa latag ni Kuya Romy. Sa mga tilapyang Batangas at wala po siyang panindang bangus dagupan. So shout out tayo Kuya Romy. Shout out. Support na kay Boss Lando. Tuloy natin ang support. Ayun. At ingatan po lagi natin ang ating kalusugan. Yan, natin ang tama sa
At wag na po kayong iiyak. Yan, at hindi na rin tayo iinom. Ay, yung pag-inom yan yung narinig ko dun eh. Yan, o nga eh. O, iwasan po natin at ingatan ng kalusugan. Yan, At kumain na po kayo ng inyong agahan at nag-aantay na ang inyong pagkain. So salamat kayo, Romy. At ako'y mag-iikot na sa ibang area dito na para makapag-update sa mga presyo ng latagan. So shout out. Okay. So nandito tayo sa Malabon Fish Market para sa mga update na ating pong may update sa mga manonood po natin. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go. Dito muna tayo sa mga prutas. Ate, magkano po yung mga prutas po ninyo? Shout out po, ate. Good morning po. Good morning. Magkano po yung presyo ng inyong mga saging? 80 kilo lang po. 80 pesos ang per kilo. Esa sa mga saba po, 50 po. 50 pesos po yung mga per kilo, no? Sila po ay nandirito sa pag-akyat po ng tulay at katabi lang po ang police station. Pwede na po kayong damputin. Magkano dito ate? 50 lang po kilo. So ate, salamat po ha. Thank you. Ayan po yung mga presyo ng kanyang mga saging na inyo pong mabibili. Salamat po. So ito yung mga presyo ng mga santol po natin. 40 pesos na per kilo. Pwede na po kayong magsinigang sa santol. Kaya yan po yung mga presyo ng mga prutas dito sa pag-akyat po ng tulay. At meron din po dito nagbebenta, no? Puntahan po natin nagbebenta rito ng mga latag ng hipon. At dito muna tayo sa kaibigan natin na nagbebenta rin pala ng mga saging. Ayan, 80 pesos na mga per kilo. At meron din siyang langka, no? Bossing, shout out sa'yo. Good morning. Shout out, Boss Lando. Good morning. So yan po mga mansanas po natin ay 100 pesos, no? So yan po yung mga nakasabit na prutas. Bossing, shout out. Good morning. Salamat. So ito po yung pag-akit ng tulay, no? Na patungo po sa Navotas proper. At itong kahabaan po nito ay yan po yung mga lugar ng Estrella Street ng Malabon Fish Market. So dito yung mga paninda po dito ni Lodi na mga longganisa, meron din po kayong mabibili rito. Ayan. Ito bossing kalahati, 1/4. Kalahating kilo. Ano to, manok tsaka puro ano baboy yung ano niya, puro pork. So magkano isang presyo ng isang plastic? 100 pesos ang isang balot. Ito may 50 skinless. Yan. Tapos may mga daing din po, no, na mabibili po dito. So lagi rin po siya nandito sa ibabaw ng tulay at katabi lang po yung police station, no, sa Malabon Fish Market. Bossing, thank you. Shout out. Good morning, good morning. So eto na, at lipat na tayo sa kabilang side para sa mga panibagong update dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. Tawid na tayo. At dito yung mga kilo ng hipon. Boss, magkano kilo mo ngayon ng hipon? 70, Boss Lando. 270 ang per kilo. Ayun, 270 po per kilo ng mga hipon. 300 yan po. O 300 pero binaba na po ng 270 kada kilo. Salamat! Kalang kailang tsinta. Ito yung mga malalaking gulyasan o tambakol. Magkano po tayong presyo? 80 ang kilo. O mababa po yung per kilo po ng mga tambakol po natin, no? 80 pesos po ang kada per kilo. Tsinta, kailang tsinta. Ayan, yan po yung presyo ng mga tambakol sa latagan sa taas po ng tulay. Tay, salamat po ha. Thank you. Wala kayong tuna ngayon, no? Wala eh. Hindi kayo nakapaglatag. Sige pa tay, salamat po. Tayo ay abante na sa mga latagan dito sa Malabon Fish Market. So nandito tayo, no, pababa tayo sa lugar kung saan ay dinadagsa at dinarayo ng ating mga kababayan. Boss, yellow pin niya. 130 lang, 120. Ang presyohan dito ng mga yellow pin tuna natin dito ay 130 at 120 per kilo. Saka
Tama timbangan natin. Ayun, maganda yung narinig ko na naman. Tamang timbang ha, sa mga presyo. Parehas ang laban. Yan po yung magandang balita sa ating mga naririnig dito sa ating mga vendor, no? Tamang timbang. 130 at 120 sa mga per kilo ng kanilang latag ng mga yellowfin tuna. Bossing shout out. Tapos dito may mga galunggong. $70 lang. 200 pesos, 70 pesos. 240. Ba't magkaiba ang presyo malaki sa maliit? Abal sa galunggong to, no? Kaya mas mura. Ito yung tunay na ano. Ayun. Siyempre, kailangan malaman ng ating mga mamimili at mga viewers natin. Siyempre, kung ano pinagkaiba ng mga galunggong. 240 at 200 pesos. Magkano tuningan mo? 150 sa per kilo. So, yun po yung presyo. 200 pesos sa mga asa-asa. So, yan po yung mga latag po dito at presyo, no? Ng mga mapipili o mapipili ninyo sa mga latagan sa Malabon Fish Market. Ate Pam, shout out sa'yo. Good morning. Ay, ang ganda ng views mo, ha? Rad ko yan, ha? Kaya alam, may problema pa ata, eh. Hindi pa rin ako kuha. Wala talaga. Diyan sa andong ka pumunta sa pinaka main. Ganon. Ang tagal, no? Oo. Mapapalo na yon. Oo. Magkano kilo? 140 sa mga bangus pandaing. Yan po yung presyo ng paninda ni Ate Pam, no, ng mga latag dito ng bangus pandaing niya. Ayan ang presyo. 140 po per kilo. Busy siya ngayon dito sa kanyang pagtitinda, no? Shoutout ulit Ate Pam. Ayan, shoutout po sa mga followers ni Ate Pam, no? Siya po yung nagbebenta dito ng mga bangus pandaing sa Malabon Fish Market. Shout out. Ang dami mamimili ngayon, no? Kaliwat kanan kahit saan ka lumingon. So, update natin yung presyo ng kanyang lapo-lapo naman dito. 200 pesos na kilo. At mga isugo natin na sariwa. Yan po yung presyo, 300 pesos per kilo. At yung magagandang mga bitilya, yan po, 150. At yung barakuda, bossing, magkano kilo? 2.20 sa per kilo ng mga isdang barakuda. Pag vlogger, 200. Pero hindi. Yan po yung presyo, no, ng mga tortillo o barakuda na inyo pong mabibili sa bayan po ng Malabon Fish Market. Bossing, salamat ha. Thank you. So, ito po, yung mga latag po dito, 100 pesos tumpok na mga bangus. At 150 kada isang peraso. Ang haba at marami tayong mga mamimili dito sa Malabon Fish Market. Dumagsa, oh. At tinatakilik yung mga tumpukan o yung mga presyohan ng latag po dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. At yung tumpukan po dito na mura po ninyo mabibili, ayan. Sariwang sapsap sa halagang 50 pesos. Tulingan po natin ay 150 per kilo. 240 sa mga galunggong at may tumpukan din po siya sa halagang 100 pesos, no? Tapos yung mga yellowfin tuna po natin dito ay 120 kada per kilo. Ang dami, oh. Dahil marami tayong mga isda ngayon na dumagsa dito sa Malabon tumpukan. Ayan, mga 50 pesos sa mga latagan po ng tumpukan na inyo pong mabibili, no? At tumpukan din po ng mga tambakol, 100 pesos. Lagyan ng sili. Per kilo po ay 140 sa mga magagandang yellowfin tuna. Isdang tiyabeta, tumpok. So yan po yung mga latag po dito sa ating pag-iikot. Ito po, sariwang mga lapis.
Tumpukan din po at sap-sap sa halagang 50 pesos at 100 pesos. Ayan po yung mga latag po dito ni nanay, no? Tumpukan na inyo pong mabibili. 50 pesos sa mga galunggong. So ayan po yung mga galunggong natin, no? Tumpukan. May 150 pesos sa mga tumpok. Magkano na po ang kilo ng galunggong mo ngayon? 240 pa rin po ang per kilo ng kanyang latag. Ayan, bossing, salamat ha. Thank you. Tapos dito yung tulingan po nila ay 140 sa mga per kilo. Labas, kita ko siya. Teka, salamat teka lang, Jay. So, pusit lumot. Boss, magkano kilo mo ngayon? 250 ang per kilo po dito ng mga pusit lumot, no? Salamat, Lodi. At yung mga tumpukan po dito ng gulyasan ay 100 pesos kada tumpukan. Ayan po. Tumpok po ng mga tambakol. Dahil sa ating pag-iikot at marami sa ating mga mamimili ang dumayo. Ayan po yung mga kababayan po natin, no? Dinagsa, talagang pinuntahan po nila itong bayan ng Malabon. Gulyasan natin dito ay 90 pesos naman po ang tumpukan. Yan po yung gulyasan o tambakol na mabibili. Ang per kilo po dito ng mga latag, no? Ito po yung latag dito ng mga sariwang yellowfin tuna. 120 per kilo. So dagsa ang ating mga latagan dito ng yellowfin tuna at mga tambakol na inyo pong mabibili. Alright, dito tayo sa mga latag po ng mga balsa galunggong sa halagang 160 at 180 na mga per kilo. So yan po yung mga presyuhan na ating pong ina-update. Per piraso na ba ang bentahan ng gulyasan? Hindi, 80 ang kilo. 80 ang kilo. Kala ko kada piraso na eh. Ang ganda po, 80 pesos po yung kada per kilo ng kanyang latag dito ng mga tambakol. Ayun. Ayan. Yan po yung mga presyo ng latag po nila na inyo pong mabibili. So, mga mamimili po natin dito sa bayan po ng Malabon Fish Market ay talagang napakarami. So, tuloy-tuloy lang po tayo sa ating pag-update para sa ating mga masugid na manonood sa ating pagbablog sa bayan ng Malabon. Dito, tinumpok na po yung mga hasa-hasa. 100 pesos na lang po. Ayan. Boss, may barya ka dyan, boss. Boss! Maganda naman yun, Nay. Bossing, magkano yung hasa-hasa mo per kilo? 160 lang. 160 na per kilo ng hasa-hasa. Magkano yung ano mo sa balat mo, bossing? 150. Balat ng baka to, no? Dito po, balat ng baka ay 150 na kilo. So yan, masarap po sa mga balbakwa, no, na masarap na kainin. At mga kilaw, pwede po yan, yung mga balat po ng baka. Boss, thank you ha. Salamat. At tawid tayo, dito naman tayo sa mga update natin sa mga presyuhan ng gulay dito po sa kabilang side. At talagang binabaybay natin itong Malabon Fish Market dahil sa kanilang mga latag na inyo pong mabibili o mapipili. So, nandito tayo. Dito, update natin yung presyo ng pinya ni nanay. Nay, magkano po isang piraso? 50. O, 50 pesos na po yung pinya po rito, no? Na inyo pong mabibili. Ayan, 50 pesos, isang piraso po ng pinya. Nay, salamat po. Ang kilo ng mga mani, 70 pesos. At nandito na tayo, no? Ay, shout out po. Susunod, magbibigay ulit tayo ng sombrero.
Salamat po, salamat. Thank you. So, nandito tayo kay Gandara at ngayon lang uli kami nagkita sa tagal-tagal na ng panahon. Ngayon lang siya uli bumalik sa kanyang mga paninda. Shout out sa iyo, Gandara. Nandito si Boss Lando Explorer. Ang tagal mong nawala. Ayun, maselan pala. So ingat lagi ha, keep safe. Dapat lagi natin ingatan ng ating sarili. Oo, syempre. Alam naman natin yan. Si Boss Lando pa. Nangangayayat ka na. Oo. Ganun talaga pag nagbubuntis. Alamin ko na yung mga presyo ng inyong mga latag na gulay. So, tumaas ba yung ating mga dahon-dahon na... Oo, 15 pesos nga. Ayun, 10 piso. Noong nakaraan po ay 15 pesos po yan sa kanilang mga bentahan, no? So, ngayon yung mga dahon po dito, kagaya ng talbos, kangkong, ayan po, yung mga malunggay. So, yan po yung mga presyo dati na 15 pesos. Ngayon po ay 10 pesos. So, magkano ngayon yung carrot mo? Carrots, Boslando, 200 200 pesos ang kilo. Eh, yung mga okra mo, So, okra, 10 lang yan, Boslando, tali. kada tali 10 piso. Ang patatas, Patatas, 160. 160. Ikaw ngayon ang ini-interview ko dahil matagal kang nawala rito. No? Eh, yung mga luya, magkano? Sa luya, 120 lang, Boslando. So, bumaba na ang presyo ng luya ngayon. 120 na po ang kada per kilo. Ito mga nakabalot ay sa halagang 20 pesos pa rin. Ayan po yung kamati, sibuyas, kalamansi, bawang, no? Yan po yung mga presyong 20 pesos na inyo pong mabibili. Sa per kilo ng kalamansi, magkano na? 60 lang po. 60 pesos. So, yun po yung update natin sa kanilang mga gulay na atin pong ina-update sa bayan po ng Malabon Fish Market. Ayan, shoutout ulit sa iyo, Gandara. Lagi mag-iingat, ha? Shoutout sa mga followers natin yan, Boslando. Ayun, shoutout. Ayun, shoutout. Mamaya, upload ko na to at makita mo yung sarili mo. Ah. Ayun, shoutout po at good morning. Si Tatay Joseph. So, shoutout po, Tatay Joseph. Alam ko ito, natira ng Dampalit eh. Oo, taga-dampalit. Taga-Dampalit ako eh. Kayo po dati nagdadala ng mga pabunot doon? Kinukuha po sa Javier. Sa looban. Kalooban. Doon ako sa... Siguro kilala nyo nanay ko eh. Doon sa looban ako, sa Eskinita. Sige po, Tatay Joseph, salamat pa. Hindi ako nauwi ngayon sa Dampalit kasi nga di ba nagkaroon ng tubig, nagkabaha, kaya hindi ako nauwi. Dito ako nakatira ngayon sa Nabotas. Sige po, shoutout po. Ingat po at mamili kayo ng mamili na maraming ulam dito. Salamat po, God bless po. So, dito tayo at update pa natin yung mga gulay, no? Shoutout po na natin yan. Shoutout po, Nay. Ayan, good morning po, good morning. Magkasama pala yung mag-asawa. Dito sila nag-date sa Malabon Fish Market. Sige po, salamat po. Kilala ko po si tatay, taga-Dampalit po dati yan sa kabila. Alam niyo yung lugar ko dun sa Eskinita sa... Di ba naalis po yung mga pabahay dito sa Dampalit? Doon po nalipat. At kasama nyo na po yan sa Longos. Magkano yung papaya? 40 kilo. Papaya ni Mama? 40 ang kilo? 30 daw ang kilo. 30 ang kilo. Ay, yung mga upo. Patola. Sa patola. Kilo. Patola 80 pesos na kilo ng patola. Ang upo, 35 isang piraso. 40 yan. Ayan po yung mga presyo ng mga gulay na ating pong ina-update dito sa Malabon Fish Market. Talong, 140. So, Nanay, maraming pong salamat. God bless po. Shout out po, Nay. Good morning. Sa mababait na tropa ko. Ayun, shout out po sa mga tropa ni Nanay. Salamat po. So, abanti tayo sa pag-akit pa ng tulay dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. At update natin yung mga latag po dito ng isdang bato. Kay Kuya Warren at kay Boss Aris na nagbebenta ng mga isdang bato sa bayan po ng Malabon Fish Market. Good morning po, shout out.
nandito tayo sa mga tumpukan. Ito, tumpukan po yan. Lodi, magkatumpok mo? 100 pesos sa mga tumpok po ng isdang galunggong. Nanay Noemi, shout out po. Good morning po. Tilapiang Batangas naman po ang inyong latag. Magkano po per kilo, Nanay Noemi? 130 lang, bigaya ko. Hindi na ako mag-130. 130 po sa mga per kilo po ng tilapiang Batangas. Ito po ay paninda ni Nanay Noemi, no? Dito po sa Malabon Fish Market. At wala po tayo nakikitang bangus na latag dahil napakamahal daw po ng presyuhan sa market. 260 po unan. Yun nga, totoo po yung sinabi ni Kuya Romy, 260 talaga yung puhunan. Lalo na pag binenta nyo po sa mga mamimili, magkano na? 280 to 90. Ganun po yung mga giging presyo. Ayun nga po, yun na isang nagiging problema po. Pag mataas ang bangus, naiiwasan po ng mga mamimili kasi sobrang taas po ng presyo. Kaya ngayon, panindan nyo po, tilapiang Batangas. Eh kung gano'n na lang, di ano na lang sila, isang dagat. Yan, mga isang bato, mura lang ang kilo. 220. Kaysa bangus. Opo. So, Nanay Noemi, salamat po ha. Salamat. Thank you po, God bless. So, dito tayo sa mga latag ng isdang bato. Eto na tayo. Lapu-lapu. Shoutout sa'yo, Boss Ari. Good morning po. Update natin yung mga presyo ng iyong mga panindang isda. Magkano po yung bubuli? 180 sa per kilo. Yung snapper po. O yun, 200 pesos, no? Na mga per kilo ng kanilang mga latag na isda. Ayan po yung mga laman na mabibili. Eh, binluan po. Kano po? 220 ang per kilo po ngayon ng isdang binluan. Tagisi, 200 pesos sa per kilo. Bitilya po, ito. Ayan po yung mga presyo, 200 pesos na per kilo ng mga latag po dito ng mga isdang bato. 180 ang per kilo dyan. Ito po yung laman, no? Ayan, shout out po. Ito po si Boss Aris, ha, ng Malabon Fish Market na nagbebenta ng mga isdang bato na inyo pong mabibili o mapipili. 180 po yan sa mga per kilo, no? Ganda ng laman. Eh, yung lapu-lapu, magkano? 200 pesos na per kilo ng lapu-lapu. Eh, dito sa mga tortillo, 180 po. So, yan po yung update natin sa latag dito ni Boss Ari sa Malabon Fish Market. At ilang araw din siyang wala rito. Hindi natin siya nakita. Si ate lagi ang nakikita. At sabi ni ate, maganda na mga isda, maganda pa tindera. Ayun. So, yan po yung update natin sa mga latag ni Boss Ari. Boss Ari, salamat ha. Thank you. Lipat naman ako dito. Mahaba pa yung ating babaybay. Ayan. Salamat. Dito, update natin yung mga latag ni Kuya Warren. Lodi, pwede matanong yung presyo mo ngayon ng mga isdang salmon. 200 na salmon na lokal. Yan po yan. Eh, mga talakitok mo, 260 na per kilo. Bitilya, 200 ang per kilo. 220 sa mga tortillo, no? So, yan po yung mga latag ng paninda ni Kuya Warren sa bayan po ng Malabon Fish Market. Ganda ng yellowfin tuna, oh. Fresh na yellowfin tuna sa latagan. So, ito po yung kanilang mga latag na inyo pong mabibili, no? So, yun po yung ating mga na-update dito po sa bayan po ng Malabon Fish Market. So, shout out sa ating mga kababayang OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa. At sa mga viewers po natin na sumusubaybay, no, sa pagbablog po ni Boss Lando Explorer. Enjoy and busy po sa ating lahat. So, hanggang dito lang po. Enjoy sa ating mamimili at sa mga dumarayo. God bless po and bye-bye.